Oh, no, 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 no. No, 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 Oh lol. Bubo. Bubo. Bakit tumalon? Bubo. no, no, no. Bubo. Bobo na. A few moments later. Oh, no, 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 Ano? Bobo, tumulong si Paul. Imo nang kaila boss. Hindi, sa YouTube. Ah, sa YouTube dahil na.
No, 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 no. Tingnan mo kuya. Tingnan mo kuya. Sobrang nakakatawa. Yun, mga ka-dwarf! So, salamat sa palaging panonood ng aming munting channel, sa aming video. So, kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated naman kayo sa ating i-upload na video. So, ngayon, mag-shoutout ang mga kaibigan ko. Yo, shoutout nga pala kay Bantog at kay Ate Billero. At yun lang. Shoutout nga pala kay Francis Camilo, Julian Palacio, at River Mato. So, yun lang mga ka-dwarf. So, ay meron ko pala pahabol to. Yo, shoutouts nga pala sa kapitbahay ko dyan sa Puerto Azul, si Cyril Genos Gapa, saka si Mark Ayan Espra. At yun lang. Sige, outroan mo na. Outroan mo. Outro. Outro pa. So, hindi niya alam ang outro. So, wala nang patumpik-tumpik pa. Takpan natin. Let's go! Yo, what's up, man? Exclusive. Hey! Talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo ng mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Oh, yan humiling ako kay Batana.